kamusta po? Ako po si Cassandra Kate and Nilagan Grade 2 student sa Makinabang Elementary School. Ang gagawin ko po ngayon ay tungkol sa pagtatanim ng halaman. Mga dapat gamitin. Paso! Gardening tools. Lupa. Maliliit na bato. Pandilig na tubig. At itatanim na halaman. Ilagay ang lupa sa paso. Huwag muna pupunuin ng lupa ang paso. Ayusin ang lupa sa paso. Itanim ang halaman sa paso. Muling lagyan ng lupa ang paso. Lagyan ng bato sa halaman. Diligan ng kaunti ang halaman. Ito na po ang tinanim ko. Salamat po sa panonood.